para masarap. Kaya ako lang separate ko mga yung sarap-sarap. Yun o. Napalambot ko yung yung repolyo. Pero hindi ko gaano papalambutin. Gusto ko yung crunchy pa siya. Medyo medyo matigas pa ng konti. Yan. Hindi kasi mag-asya dito sa lagayan ko kaya sineperate ko siya. Yan o. Ito naman yung carrots. Palambutin ko lang siya ng konti. Separate din wala. Malit kasi lagayan namin Ayan. Ano lang. Daming oras. Hindi sabay-sabay yung kasi maliit lang yung lagayan. Lagay na ako ng tubig para mapalambot na yung kanton. Yung tubig na linagay ko yung pinagkuluan ng manok. Ayan. Para masarap, malinamnam. Lagay din tayo ng toyo. 2 kutsarita lang pwede na to. Depende rin sa inyo kung ano yung sa panlasa nyo. Kaya ako 2 kutsara lang. Maglagay tayo ng oyster sauce. Yan. Para malinamnam yung sabaw. Yan. Siyempre hindi mawawala yung paminta. Sariling atin. Yan. Lagyan natin ng paminta. Op. Tama na yun, baka sumamba. So, silalagay na natin itong iluluto natin ng kanton. Ayan. Bali, ano siya, 454 grams siya. Ayan. Pwede nang ilagay ito. Kumukulo na. Ayan na siya. Medyo malambot na. Nadagdagan ko lang siya ng konting toyo, tsaka oyster. Ito na siya. May kulay-kulay na siya. Ayan. Tapos lalagay lang natin itong uy, nahulog. Yung pinapampasarap Lalagay ko na ito yung mga sahog. Yan sarap niya Sakto lang siya, hindi siya malambot. Nilagay ko na yung carrots at saka yung repolyo. Bali, ayan na siya. Susunod ko ilalagay yung naman, yung manok tsaka yung bola-bola. Yan, dinagay ko na yung manok at saka yung bola-bola. Yan, nanyaman, kabalin. Merenda ng mga tropa. Kami na rin. yung handa ko, hindi ko naluto nun. Kaya merenda na lang kami ngayon. Woohoo! Nanyaman na po siya. Lutong-luto na po siya. Ready for serve na po. Nanyaman. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, baka naman po paki-click po ang bell notification po para ma-update po kayo sa lahat ng aking video. Bapnoy TV po. Maraming salamat po.